sa Bicol, sa bayan ng Ilusin. Ayan, kakao. Kain ng kakao. Merienda tayo, guys. Welcome to my live streaming. Aray. Nandito ako ngayon sa palayan. Pakain ng baboy kasi buntis yung baboy. Buntis si baboy. Ang hangin dito sa Bokyo. Kape, kape. Aray, kape. Tayo. Ngayon yung baboy. Kainin natin. Ayan na. Kape tayo. Kape tayo. Hapon na naman. Gagabi na naman.